Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Anselmo na nasa Taiwan. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, Anselmo na lang ang itawag mo sa akin. Nandito ako ngayon sa Taiwan at sa maniwala kayo't hindi, gustong-gusto naming makinig sa inyong YouTube channel. Dahil pakiramdam namin ay nasa Pilipinas lang kami habang nakikinig kami sa dramang ito. Hindi ko rin itinatanggi ate na noong bata pa ako, ang dramang ito ay isa sa mga paborito namin sa probinsya. Isa pa ang Lady L Channel na pinakikinggan namin dahil naroon naman ang isa pa sa mga dramang paborito kong pakinggan noong kabataan ko. Naengganyo akong mag-email sa inyo ate dahil may gusto din akong ibahagi at sana'y makapag-iwan din ng inspirasyon ang aking kwento. Alam mo bang ako na ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo? Dahil natupad ko na ang pangarap kong pakasalan ka, Mila. Anselmo. Sana maging masaya ka sa piling ko. Masaya ako, Anselmo. Lalo na't pinagbigyan mo ang aking kahilingan para sa isang engrandeng kasal. Talagang ginawa ko ang lahat dahil ayaw kitang biguin. At saka, once in a lifetime lang mangyari ang ganon. Kaya pinagbigyan ko ang request mo para sa engrandeng kasal. Kaya nagpapasalamat din ako, Anselmo. Sana maging masaya ka, Mila.
Basta't kaya mong ibigay lahat ng gusto ko, sigurado yan, Anselmo. Total, ibibigay ko rin naman lahat ng gusto mo. Mila, Mahal kita, Anselmo. At sana, tuparin mo ang pangako mo sa akin na hindi ako luluha sa piling mo. kung ano ang pinangako ko, gagawin ko. Tandaan mong lagi yan, mahal ko. Oh, saan mo gustong mamasyal? Gusto kong pumunta sa mall. May gusto kasi akong bilhin. Ha? Oh, bakit ka nagulat? Kuan, yung ano kasi, baka kung... Ano? May problema ba, Anselmo? Ha? Wala, Mila. Oh, yun naman pala. Tara na. Tamang-tama, nakabukas ng mall. Ano ba yung gusto mong bilhin doon? Basta, malalaman mo kapag naroon na tayo. Tara na. O sige, pupunta na tayo, Mila. Oh, bakit para kang aburido na pumunta dito sa bahay namin ng itay mo, Anselmo? Nay, Naku, napakalalim naman ng buntong hininga na yan, anak. May problema ka ba? wala naman po, Nay. Sabihin mo sa amin kung ano ang bumabagabag sa'yo. Hindi ka magiging ganyan kung wala kang problema. Nay, kailangan ko po ng pera. Ha? Aanhin mo ang pera, anak. Medyo gipit lang po, Nay. Kaya ako nagpunta dito para masabi sa inyo ni tatay. Alam niyo naman pong naubusan ako ng ipon nung nagpakasal ako. Ganun ba? Opo, Nay. Kaya kung maaari, hihiram po muna sana ako sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Papalitan ko agad. Wow! Talagang mahalaga ako sa'yo, Anselmo. Tingnan mo naman, agad mong nakumpleto ang aking mga hiniling na appliances para dito sa inuupahan natin. Sabi ko naman sa'yo, Mila, kung ano ang gusto mo, ibibigay ko hanggat kaya ko. Salamat, Anselmo. Mahal na mahal kita. Mila, Hindi ako nagkamali na magpakasal sa'yo, Anselmo. Noon pa lang, alam ko nang magiging masaya ako sa piling mo. mahal kita, Mila. Kaya gagawin ko ang lahat para sa'yo. Gaya nga ng sinabi ko, hindi ka malulungkot sa piling ko. Salamat. Sana, malapit na tayong makapagpatayo ng sarili nating bahay. Ha? Oh, bakit, Anselmo? Ayaw mo bang magkaroon tayo ng sariling bahay? Bakit naman hindi? Gusto ko siyempre. Dahil para din naman ito sa kinabukasan ng binuo nating pamilya. Tama ka, Anselmo. Kaya gusto kong makapagpatayo na tayo ng sarili nating bahay. Materialistic ang napangasawa kong si Mila, Ate Emmy.
Ang hirap lang, kung may gusto siya, kailangan kong ibigay agad dahil magtatampo siya kapag hindi ko napagbigyan. Dahil sa ugali na yon ng aking asawa, lalo akong nagsipag para maibigay ang lahat ng kanyang kagustuhan. Pero kahit na masipag ako gaya ng sinasabi ng iba, nabaon pa rin ako sa utang dahil sa pagiging materialistic ng aking asawa. Hanggang isang araw, halos 2 taon na tayong mag-asawa. Pero hanggang ngayon, nangungupahan pa rin tayo dito sa apartment, Anselmo. Mila? Nangako kang magpapatayo tayo ng sarili nating bahay. Pero hanggang ngayon, wala pa. Ano ka ba? Hindi mo naman pala kayang tuparin ang mga pangako mo. Mila, hindi naman sa ganyan. Alam mo namang ginagawa ko ang lahat para makapagpatayo tayo ng sarili nating bahay. Kung ginagawa mo ang lahat, bakit narito pa rin tayo? Nangungupahan pa rin hanggang ngayon? Paano naman? Halos lahat ng sweldo ko, ipinangbabayad natin sa utang. At kasalanan ko ba kung may utang tayo na dapat bayaran? Kasalanan ko? Mila, wala akong sinasabing ganyan. Ang hinihingi ko lang sa'yo ay ang iyong pangunawa. Maintindihan mo sana ako. Alam mo namang nagsisipag ako. Kaya pakiusap, huwag ka sanang mag-apura. Matagal na naming sinasabi ng itay mo na magtayo na kayo ng sarili niyong bahay sa bakuran natin dahil maluwag naman. Pero ipinagsasawalang bahala niyo naman ang sinasabi namin sa inyo. Nay, hindi po kasi yan basta-basta. Bakit naman hindi? Mamanahin mo rin naman itong napundar namin ng itay mo kapag wala na kami. Dahil nasa abroad naman ang nag-iisang kapatid mo. Anak, maging praktikal ka. Imbes na bumili ka ng sarili mong lupa para matayuan ang bahay, dito na lang kayo, sa bakuran natin. Mababawasan pa ang gastusin nyo. Ayaw po kasi ni Mila dito, Nay. Ha? Bakit naman daw, Anselmo? Bakit ayaw ng asawa mo dito sa atin? Nay, parang awa niyo na. Huwag niyo po sanang masamain ang nasabi ko. Pakiusap lang po. Sana, huwag sumama ang loob niyo. Paano hindi ako masasaktan sa nalaman ko? Ha? Masakit talaga. Bakit ayaw ng asawa mong dumito? Wala naman akong alam na may nagawa kaming mali sa kanya, Anselmo. Pabayaan mo na ako, Anselmo. Mag-abroad ako. Ano? Bakit naman bigla ng desisyon mo? Pagod na ako sa paghihirap. Kaya gusto ko ng mangibang bansa. Gusto kong yumaman. Mila, hindi dahil mag-a-abroad ka, yayaman ka na. Maraming nag-a-abroad ang nagkakaproblema, baka akala mo. Ayokong matulad ka sa kanila. Hindi mangyayari yan dahil hindi ako kasing tanga mo. Ano? Anong sabi mo, Mila? Ang sabi ko, tanga ka. Bakit mo ako sinampal? Dahil sumusobra ka na. Biro mo, kayang-kaya mo akong pagsabihan ng ganyan? Anong klaseng asawa ka para tawagin akong tanga sa kabila ng pagsasakripisyo ko para sa'yo? Hayop ka. Pagsisisihan mo itong pananakit mo sa akin.
Pagsisisihan mo! Kung gusto mong maayos ang lahat sa inyong dalawa, kausapin mo ang asawa mo. Magpaliwanag ka, anak. Sinubukan ko na po, Nay. Pero sabi ng tatay niya, wala raw si Mila sa bahay nila. Pero alam kong naroon siya, Nay. Itinatago lang siya ng tatay niya dahil ayaw niya akong kausapin. Hindi ko sinasadyang saktan si Mila, Nay. Hindi ko lang napigilan ng sarili ko dahil sa sinabi niya sa akin. Bakit naman kasi ganun magsalita si Mila? Ano ba naman yan? Hindi maintindihan ang ugali niya. Dahil sa hindi sinasadyang nasaktan ko ang asawa ko, iniwan niya ako, Ate Emmy. Ang mas nakababahala, hindi man lang gumawa ng paraan ang mga magulang niya para tulungan akong maayos na ang lahat sa pagitan naming mag-asawa. Humihingi ako ng tawad sa hindi sinasadyang pananakit ko sa aking asawa dahil talaga namang hindi ko intensyong saktan siya. Ginawa ko ang lahat, Ate Emmy. At halos araw-araw akong pumupunta sa bahay nila, pero talagang ayaw akong kausapin ng asawa ko. Hanggang sa nalaman kong nang ibang bansa na pala talaga si Mila. Hindi sa nakikialam ako, anak. Pero kung ganyan si Mila, na hindi man lang nagpaalam sa'yo, talagang ayaw ka na niyang makausap. Parang awa niyo, Nanay. Huwag po kayong magsalita ng ganyan. Anak. Gusto kong malaman kung saang bansa nagpunta si Mila, Nay. Bakit? Anong plano mo? Susundan ko po ang asawa ko. Ano? Ayaw kong hayaang tuluyang masira ang relasyon namin, Nay. Kaya gagawin ko ang lahat para malaman ko kung saang bansa nagpunta si Mila. Susundan ko ang asawa ko. Na mismong ina ni Anselmo ang nagpunta rito, Balae. Pumunta ka ba dito sa bahay dahil sa pangingibang bansa ng anak kong si Mila? Ay, hindi ko itinatanggihan. Kasalanan ng anak mo ang lahat ng nangyari, Balae. Ano? Balae, nasabi ba sa'yo ng anak mong si Mila kung ano ang dahilan ng hindi nila pagkakaintindihan? Kahit ano pang dahilan, Balae, hindi dapat sinaktan ng anak mo ang anak ko. Sa totoo lang, sumama rin ang loob ko kay Anselmo dahil sa pananakit niya kay Mila. Pero marunong lang akong mag-isip, kaya hindi ko kinompronta sa Anselmo. Ay, pakiusap, Balae. Pag-usapan natin ng maayos ang lahat para sa mga anak natin. Huwag sana tayong magsisihan ngayon. Mag-usap tayo ng maayos.
Maging ang mga malalapit naming kaibigan ni Mila. Ayaw talaga nilang magsalita. Marahil ay pinakiusapan sila ni Mila na huwag sabihin sa akin kung saan siya nagpunta. Kahit anong paliwanag ko tungkol sa pananakit ko sa kanya, wala pa rin. Kung hindi lang sana ako nagpadala sa nararamdaman ko noon, hindi mangyayari to. Pero hindi ako susuko. Gagawin ko ang lahat para makakuha ng impormasyon tungkol kay Mila. Malapit na ako sa pupuntahan ko. Talagang hindi ako susuko. Kailangang makakuha ako ng impormasyon. Sigurado po kayo, Nay? Mismong ang ama ni Mila ang nagsabi sa akin na sa Taiwan pumunta ang anak niya. Nay? Ang problema lang, hindi niya alam kung saang lugar sa Taiwan dahil hindi pa siya nakokontak ng asawa mo. Kung ganun, Nay, pupunta rin ako sa Taiwan. Ano? Pero Anselmo... Pasensya na po kayo, Nay. Pero hindi niyo po ako mapipigilan. Hindi po pwedeng wala akong gawin. Kailangan kong gumawa ng paraan para makausap ang asawa ko. Kailangan ko na pong kumilos, Nay. Hinahanap ko ang asawa ko. Yan ang dahilan kung bakit ako narito sa Taiwan, Ate Emmy. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung nasaan siya. Marami sa mga naging kaibigan ko dito ang nagsasabing baka hindi siya dito nagpunta. Baka daw hindi totoo ang sinabi ng tatay niya sa aking ina, lalo pat hindi na nakakausap ni inay ang aking biyanan. Inaamin kong masakit ang nangyari, Ate Emmy, pero wala akong magawa. Marahil ay ganyan na talaga. Hindi ko rin gustong mag-aksaya ng oras dito, kaya nagpasya akong mag-enjoy na lang sa pagtatrabaho para makapag-ipon. At kung sakaling marinig ni Mila itong ibinahagi ko, sana bigyan niya ako ng pagkakataon. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Anselmo. Anselmo, mahirap ang sitwasyon mo dahil maaring may katotohanan ang sinasabi ng mga naging kaibigan mo dyan. Hindi rin ako naniniwalang hindi alam ng ama ni Mila kung saang bansa siya nagpunta. Isa pa, nakapagtataka kung bakit hindi na kinakausap ng biyanan mo ang inay mo. Nakakalungkot, pero ito ang sasabihin ko. Tama ang desisyon mo na magsumikap habang nandyan ka para hindi ka magsayang ng oras. Huwag kang mag-alala, Anselmo. Naniniwala akong magkakaroon ka rin ng pagkakataong makita at makausap si Mila ng masinsinan. Kaya huwag ka sanang mawalan ng pag-asa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga
subo